Baya pa oras kabalit. Kaya tabing mabilog ang pwersa ng GNN TV44, pagkila rin makapanahon at lokal na istoryang dapat yung abalo, kapamilataning garantisado, kumpleto ang pambalansing informasyon. O rin po rin balitang may kalap ngayon Martis, October 14, 2025. Yaku po Benny Ginto at iti ing News Force, Pampanga. King Ciudad Angeles, nakapya ing metong menor de edad, aming komentong bomb threat king social media. Ay din balita. King Ciudad ning Angeles, arestado ya ing meto nga menor de edad na netizen, kay bat ning kayang online comment amig dulot alarma at bomb threat panic, King Ciudad. Delaing amanwang menor de edad, King Angeles City Hall, kaya bereng kayang pengari, reng social worker, ibat King City Social Welfare and Development Office at meto nga tubod, ibat King Public Attorney's Office o PAO. Agpang kang Councilor Attorney Jessel Dayrit, chairperson ng Committee on Peace and Order, bistamat menor de edad jay sangkot, pamurin mga intuliran na ligtas ning makibatan, lalam ning batas. Agpang kang Dayrit, may pailalam ya pamurin ning anak kang rehabilitasyon, lalam dareng programa ng gobyerno para kareng juvenile offenders. Agpang king Presidential Decree number 1727, ninuman asadyang gawa o magpakalata maling impormasyon dikil king bomba kabilang na king social media, malyaring masukul hanggang 5 banwa at mamayaran hanggang 40,000 pesos o parehong parusa aalang piyansa. Agpang naman kang Police Colonel Joselito Villarosa Jr., hepe ng Angeles City Police Office o ACPO, malyari la namang makibatan reng pengari nung apatunayang mipaboren niya ing karelang anak king gustong gabi. Ing serye ning bomb threats kareng may nga labasang tuminggo, megdulot takot at kapigaganakan, ameging sangka ning suspension ning klase. Pasibayo ng dinikdik Mayor John Lazatin na seryoso ya ing city government, karas king kimut kareng makanining klase ning threat. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo. Pegmaragul na lang Mabalacat City Mayor Jeld Aquino, programa nga apairal king kayang administrasyon, kilog ning 100 days. Ay ning balita ng Patricia Mamangon. Maragul ng Mabalacat City Mayor Jeld Aquino, king kayang 100 days report, agenapan kin tabnuan o dating munisipyo, programang matagumpeng gewa o apairal, karas king larangan ning kabulasan, edukasyon, kapayapan o peace and order, social services at kalinisan. Metong kareng matagumpeng proyekto ing cleanup drive, king materials recovery facility o MRF, king barangay Sapang Balen. Sa usaping naman pong pagpapanatili sa ating kalinisan, nagsagawa po tayo ng cleanup drive sa ating MRF facility ng Mabalacat City sa Barangay Sapang Balen. Naabutan po natin ng lugar na napakabaho at may gabundok na basura. Ngunit sa tulong po ng ating mga kawani at kasamahan sa komunidad at kasama rin po ang ating sendro, palakpakan natin ang sendro, na isaayos na po natin at nalinis na po natin ang buong lugar. Lalam ning kayang administrasyon, akit ne ing malinis at maluwalas a MRF. Agpang kang Mayor Aquino, plano ning city government na gawa niyang environmental o bamboo park, ing amanwang MRF bang maging bayong pasyalan dareng resident. Pwede yang gawin environmental park or tinatawag na bamboo park, na kung saan yung mga bamboos kasi alam naman natin nagkumukuha ng mga moist at yun na magbabawas ng mga yung amoy sa kapaligiran po ng Barangay Sapang Balen. Mayor, nabagit po yung social pension yung sa programa niyo po. Dumami na po ba yung mga bibigyan ng social pension niyo? Siyempre, we're still working on this year's budget, Kung ano yung nadatnan natin, meron na nakaprograma dyan. For next year, mag-iiba na po yan. Maraming pong senior citizens ang tatanggap ng social. Pinuri na mo naman ng alkalde ing suporta ng Sangguniang Panlungsod at ng Vice Mayor Jun Castro. Alin niyo po ang pagbibigay ng attribution na hindi lang po sa atin, Hindi lang po sa ating tanggapan, kundi po sa lahat ng mga namumuno natin sa siyudad na Mabalacat. Nandiyan po ang ating butihing Vice Mayor Jun Castro, sa lahat mga councilors natin, mga department heads na walang sawa pong sumusuporta, nagmamalasakit, nagsasakripisyo para po may sakatuparan ng pagbibigay
ng tunay na serbisyo po dito sa ating syudad ng Mabalacat. Kabang may ngako naman ni Vice Mayor Castro abalaw sa maging kayaduwangan karas king panyulong ning syudad. Kalupanahan naman ng dati, 101% susuportan ko naman dito ang ng programa na nagkakatamang Chief Executive, lalong-lalo na retang makasawop king syudad Mabalacat ang po karing kami sasakupan. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo. Kabalen, nino imbisang magpulis kay kayo. Binuklat na ning PNP ang recruitment process para karing migit 6,500 abayong pulis. Ay ning balita. Binuksan na ng Philippine National Police o PNP ang recruitment process para sa mahigit 6,500 na bagong pulis sa ilalim ng calendar year 2025 attrition quota. Alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na palakasin pa ang hanay ng kapulisan. Ayon sa PNP, may kabuuang 5,639 slots na inilaan para sa 17 police regional offices sa buong bansa, habang 900 slots naman ang nakalaan sa mga national support units gaya ng Anti-Kidnapping Group, PNP Drug Enforcement Group at marami pang iba. Sinabi ni Acting Chief PNP Police Lieutenant General Jose Melencio Nartates Jr. na bahagi ito ng patuloy na programa ng PNP upang mapanatili ang profesionalismo at mapabuti pa ang serbisyo sa publiko. Hinihikayat din niya ang mga kabataang Pilipino na may malasakit sa bayan na mag-apply. Sabay paalala na libre ang proseso ng recruitment at walang sino mang individual ang otorisadong manghingi ng bayad. Samantala, tiniyak ni Police Brigadier General Randolph Tuanyo, Chief ng PNP Public Information Office, na magiging transparent at patas ang buong proseso ng application. Pinapayuhan ng mga interesadong aplikante na subaybayan ang mga opisyal na Facebook pages ng PNP Recruitment and Selection Service o PNP RSS, Regional Recruitment and Selection Units at National Support Units para sa kumpletong detalye ng requirements at schedule ng aplikasyon. Sa hakbanging ito, pinatitibay ng PNP ang layunin nitong bumuo ng mas matatag, tapat at maaasahang kapulisan kaagapay ng sambayanang Pilipino sa pagtataguyod ng bagong Pilipinas. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutu, King Balen, susunod. Atin pa mga paling balita, king pa magbalik ng News Force Pampanga. Nais namin ipaalala na ang pagtatayo ng bahay sa ilalim o malapit sa linya ng kuryente ay labis na mapanganib. Kapag aksidenteng maputol ang kable ng kuryente, maaari itong makasunog ng mga kabahayan at makamatay. Dahil dikit-dikit ang mga bahay, mabilis nakakalat ang apoy. At kapag tumama ang matinding kalamidad, maaaring matumba ang tore ng kuryente at direktang gumuho ang tore sa bahay ninyo. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Get ready, runners! RMFB 3 AG Palayan 2025, happening on October 18th, 2025 at Robinson Star Mills, Pampanga. Join the fun and excitement with 10km, 5km and 3km categories, perfect for every runner. Enjoy exclusive race inclusions, 10km finisher shirt, running shirt, medals, race bib and certificates. Don't miss this chance to run for fitness, unity and purpose. Come and join us. Register now for RMFB 3 AG Palayan 2025. See you at the starting line.
Kapag labis pong nainitan o nausukan ng mga linya, tore at mga materyales na nakakabit dito, maaaring magdulot ito ng pagkaantala sa daloy ng kuryente. Bukod sa apoy, ang usok mula sa pagsisiga ay nagiging dahilan para ma-ionize ang hangin sa paligid ng linya ng kuryente. Ang mismong hangin ay pwedeng maging konduktor ng kuryente sa pagitan ng mga kable. Ang usok ay maaaring daluyan ng kuryente papuntang lupa at maging sanhi ng brownout. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Dini pa rin balitang dapat tamong tutukan. Aduang Domingong suspensyon ng face-to-face class ang tutulak ng Congressman Pogi Lasatin kabang panigobran niya ang emergency response guidelines karing eskwela ay ni balita. Manyaw siya Pampanga 1st District Representative Carmelo Pogi Lazatin Jr. King Department of Education o DepEd na pansamantalang isuspend pa mo ing face-to-face classes kilubning aduang paruminggo bang dinandala ning pamagbuo king malino disaster at emergency preparedness guidelines karing eskwela. Lalam ning House Resolution number 368 ay nampang ng Lazatin niyang October 13, 2025 papanukala na niti ing pamangamit pamong alternative learning modes kalupaning modules at online classes kabang babalang kasande ing panuntunan para king kaligtasan dareng magaral, mestra at reng school personnel king panaunan ning emergency. Sibong ing panukala katukida rin tukito king ayun king bansa kareng may ngalabasan na paruminggo king Cebu, La Union, Davao at Zambales at Surigao del Sur. Manualay Congressman Pogi Lazatin na kailangan ng konkretong gabi nung makanano kimot ing balang metong king oras na ning emergency. Dagdag na pa, iparalayang kopya ng resolusyon kareng regional at national offices ning DepEd o Department of Education bang asigurado ing agarang kimot. Kapilan pa mo may kipagpulong ni Lazatin, kareng opisyal ning NBI, PNP at Anti-Cybercrime Group. Dikil king kakalata bomb threat king social media. May kisan metong king amanuang meeting reng tubo dibat king DepEd bang apisabyan ing dapat kimut king oras na ning threat. Ako po, Patricia Mamangon para king News Force Pampanga. Balitang tutu, king Balen, susuyo. Katamong pakibaluan ng bili ng panahon king lalawigan, hilog ng 24 oras. Easterlies pamuri ng mamapekto king Maragul a parti ng Luzon at Visayas. Yapi ng mapaling angin na manibatan king dagat Pasipiko, inya malisangan ng panahon. Asahan muri ng malulam at kalat-kalat na pamanuran, pauli ng localized thunderstorms. Ing mabante na low pressure area kinluwal ng Philippine Area of Responsibility alaya pang direktang epekto iti dapat ang pangkimpagasa at inyang tsansang maging ganap pa bagyo ing daratang ngayaldo. Kabalen maging partika king pamagbalita king News Force Pampanga. Na numang kaganapan, isyo reklamo king kay lugal, malyari mong ikwento ay sumbong kapamilatan na rin numerong may yakit king kay screen. Malyari mo namang mag-post king kay kaming Facebook account. Regalo ing simbolo ning pamamyenugod, kalupay niyang idaken ng Kristo ing kayang sarili bang ikabusta mo. 72 days na mo, bayo datang ing Pasko, inya isipan mo nung makanano may ibye, ing lugod mo karing aliwang tao. Panalakaran ng News and Public Affairs Team ng GNN TV44, nga dinan kayong mata sa kalidad ng lokal na pamagbalita bilang panatang serbisyo karing sa Blang Kapampangan. Ahil benyo lang yaning Martis, na may kalapa istorya ketiking probinsya. Yaku po ibeniginto at iti in News Force Pampanga. Balitang tutu, king Balen,
susunod. Ang inyong truck ay maaaring sumabit sa linya ng kuryente. Dahilan para dumaloy ang kuryente sa inyong sasakyan at pagmulan ng disgrasya o pagkamatay. Maaari ring maantala ang daloy ng kuryente kung masisira ang linya o poste. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay tulad ng metal, kahoy, pati na rin ng bato ay nakakamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP.